Wala, bakit hindi mag-ano? Ayun, okay na. Sir Tono Bebs, uy, kumusta naman tayo dyan? Mega shoutout po dyan sa'yo, Sir Tono Bebs. Papa Balls, Yummy Balls. So, diba? Kumusta naman tayo dyan, sir? Welcome din sa aking live streaming. Nakauwi na ako, guys. Si Ma'am Adel nandito rin sa atin, guys, doing also live streaming around 10 o'clock in the evening. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Adel Sulit. Welcome din po sa aking live streaming. Si Sir Joel's Finest also is in our live stream. Hello naman po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Kumusta naman po tayo dyan? And welcome din sa aking live streaming. Together with Ma'am Garan Show. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Garan Show. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Si Ma'am Maylin Mapili nandito rin sa atin, guys. Hello din po dyan kay Ma'am Maylin Mapile. Welcome din po sa aking live streaming. Pyro Sid o kaya si Sid. Mega love shoutout naman dyan kay Padi. Padi, kumusta naman tayo dyan? Asan ka ngayon, Padi? Welcome din sa aking live streaming, idol. Nandito rin sa atin, guys, si Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Hello host. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Welcome back din po, Ma'am, sa aking live streaming. Sino pa ba? Tapat na OFW. Uy, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan, si Tapat na OFW. Hello naman po dyan sa iyo. Ma'am Tapat, welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Maylin, hi, sabi ni Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Kumusta naman tayo dyan, guys? Kumusta? Mega love shoutout po dyan sa inyo. 9 wonderful people in the house. Hello po dyan sa inyong lahat, guys. And I am hoping that you are all, all okay. 48 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Mega love shoutout everyone. Si Ma'am Jonas Salundaga nandito rin sa atin, guys. Ang aking kaibigan Tamshare. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Highly recommended monetized channel also yun si Ma'am Jonas Salundaga. Ayun. Laguna Padi. Happy vacation sa iyo, Padi. Oo nga. Happy vacation naman dyan sa iyo, Padi. Kumusta dyan? Agila Vlog TV, taga-sain ka po sa Bicol. Albay ako, guys, ngayon. Oo, nasa Albay ako, nasa Malilipot, Albay. San Jose, Malilipot, Albay. Sir Agila Vlog Yahoo, sabi ni Pri, ayun. Umuwi kami ng tanghali, nakarating kami ng mag-aalas 4 na ata, ayun. Galing akong Pamplona. Hello, sis Jonah Salundaga, sabi ni Ma'am Tapat na OFW. Sir Jepson nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan, guys, si Jepson. Ma'am Garan Show Yahoo, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Pyro Art Seed, hello, sabi ni Ma'am Jonah. Eto, guys, si Pyro Art Seed, guys, kung di nyo pa kaibigan yan, guys, yan ang mga pupoging, mga taga-kabarangay ko yan, guys. Si Pyro Art Seed. Ayan. Kilala yan. Classmate yan ng aking kapatid. Ayan. Si Be. Ayan. Hello, Manoy. Sabi ni Ma'am Bicolanang Sutil. Nandito rin sa atin, guys, si Ma'am Bicolanang Sutil. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. Welcome back din sa aking live streaming. Nakarating ka na. Oo, ma'am. Bumiyahe kami kanina na tanghali. Ayun, nakarating kami ngayon na mag-aalas 4 na. Jonah, ma'am, salamat po sa support sa aking LS, sabi ni Sir Joel's Finest. Baka, guys, may mga premiere kayo dyan, ha? Sabihan nyo ako. Jepson, hi, sabi ni Ma'am Pami Rodriguez. Shout out po sa Tutubi, nasa harapan mo. Poging host, ayun, sabi ni Ma'am. Tapat na OFW. Oo nga po, ma'am. Dyan lang siya. Mega love shout out na dyan sa Tutubi. Ano ba? Uy. Pabebe OFW Qatar. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Pabebe OFW Qatar. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan, napaka-legit and organic, highly recommended channel also yan, si Ma'am Pabebe OFW Qatar. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Welcome back din po sa aking live streaming. Patamsak po sa premiere ko. Maraming salamat, sabi ni Ma'am Garan Show. Sige, ma'am. Hanapin natin yan, ma'am.
Very supportive si Tutubi host. Oo nga po ma'am, dyan lang siya. Baka guys hindi niyo pa kaibigan si Ma'am Garancio, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Meron siyang premiere. Ilapag natin guys ang premiere ni Ma'am Garancio. Sir Jepson, T1 pala si Sir Jepson. T2, DJST June 12. Ang tagal pa nito. T3, June 5. Ngayon pala to. T4. Ayun. Sino ba si T4? June 4. Eto si T4. Palitan natin si T4 guys. White sauce, pasta. Sana all may pasta. Kailan ba ito ma'am na premiere mo? June 8, 12 a.m. a.m. T4 guys, T4. Pasuyo naman ako guys. T1 hanggang T4. Ayan. Sino pa ba? Ay, nasa Pinas ka na bossing ngayon. Opo ma'am, nandito po ako ma'am sa Bicol. Ayun. Premiere ko po sabi ni Jepson. Nandito ka Jepson sa akin kung nandito ka sa akin kahapon, di ba? Oo. Nandito rin sa atin guys si Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended soon to be monetized na rin yan si Ma'am Grace B. Mega shoutout po dyan si Ma'am Grace B Vlog. Kumusta naman tayo dyan ma'am? All the way from Tagaytay pa yan guys si Ma'am Grace B Vlog who is in our live streaming also. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Grace? Thank you for that sweet tamsak. Patamsak ako guys, patamsak. Am I violating some YT community guidelines after my LSA have to rest? Means no need to attend any LS of this moment. Is it true, Sir Host? Just asking. Thanks, Sir Host. Sir, wala naman pong problema yon. Ako nga, di ba, kapag tapos ko mag-live streaming, pumapasok ako kay Ma'am Jonas Salundaga. It's, wala naman po yun na katotohanan. Kung sino mang live streamer nagsabi niya na huwag niyo munang guys, huwag niyo munang galawin ang inyong account. It's, wala namang katotohanan po yan. If they can justify guys, about certain rules na ginagamit nila, ay na sinasabi nila, so I will going to stand down also. But then I am just basing on community policy ni Lolo. Ayan. Hello host, sabi ni Ma'am Beng to Uman Vlog. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Beng to Uman Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Beng. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Beng? Welcome back din po Ma'am Beng sa aking live streaming. Si Ma'am Jeans Channel nandito rin sa atin. Okay, nagpalit ng Jeans Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended channel also yan guys, si Ma'am Jeans. Napaka-legit and organic, napakaganda. Oo nga, isa sa mga magagandang babae sa balat ng pinagbalat. Ano nga? Hello naman po dyan kay Ma'am Jeans. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Only boy, nag-aayos pa lang ako ng premiere ko. Pag natapos ko, habol ko ng patamsaka. Yan, sabi ni ma'am, Ina Macpre also known as I Am Sunshine. May mga pa I Am Sunshine ka pang nalalaman ha. Mega love shoutout naman dyan sa aking kaibigan na bully. Oo nga, yan guys ang kaibigan kong bully. Si Ma'am Bulls. Also known as Ma'am Bully. Oo nga, pero maganda yan guys. Ang kinis ng mukha. Oo nga. Maniwala kayo, kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahang tinataglay niya ni Ma'am Bulls, nga. Aba, sarap ng blade din ba mukha, di ba? Panggigilan, gano'n. Gano'n kakinis ang kutis niya. Oo. As in. May jowa ka na ba, ma'am? Tinanong kung may jowa. Di ba? Sabi ko sa inyo. Ano daw yung last lang narinig ko, pinagbalatan daw. Mga magagandang babae sa balat ng mga pinagbalatan. Ganon. Sana all. Mag-ninja ka na din, Ate Bulls, na bullying maganda. Ang magandang bully. Diba?
Kaibiganin nyo yan guys, kung di nyo pa nakikita ang kagandahang tinataglay niyan, busohan nyo yung kanyang channel at maglaway kayo. Baka tanungin nyo kung may jowa ka na ba? Oo. Doon niya sa comment ko sa kanyang kung tinatanong ko kung may jowa ka na ba? Yan. Tamsak Harang host, sabi ni Mama Maria Lisa Sato, all the way from Malaysia. Nandito sa atin guys si Mama Maria Lisa Sato who is in our live streaming also. Mega shoutout naman po dyan sa aking napaka-supportive natin yan guys na kaibigan, si Mama Maria Lisa Sato who is in our live streaming also. Kumusta naman tayo dyan Mama Maria Lisa Sato? Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Pre, pag grade 8 ako, 10 na lang, sige na. Oo nga guys, sige na. Sana maglagas pagka grade 8. Guys, padikit naman ako guys kay Ma'am Jonah. Day Juna, sure, mamaya mapapatamsakan mo na premiere ko. Diba? Bilisan mo ma'am. T1 to T4 dan, sabi ni Ma'am tapat na OFW. Ayan. Wait lang po ma'am, kunin ko yung mga pangalan. Nag-brown out pala dito kaya hindi ko nabuksan yung aking computer dito. Tapat na OFW. Noted po ma'am, noted po. 4WH. Nightboot pre, pag grade 8 na ako, sige na. Jonas Salundaga, mega love shoutout. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Mama Maria Liza Sato. Thanks po, I need to sit down and read and understand the community guidelines. I have to give more time and share it. What you've done and with link as a reference, nice one host. Yeah. Opo sir, exporting pa lang sa CP ko only boy. Sige. DS, maluoy sa pobreng Uyamon. Sana maglagas. Mga 700. Ako 60 na lang. Sige na, dikit-dikit. 60 banana in 1 minute. Dali. Ma'am Betty channel nandito rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Betty channel. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Betty. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Betty channel? Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Betty channel. Magandang hapon din po dyan sa iyo Ma'am Betty channel. Syempre kung may mga magagandang babae sa balat ng tinulupan guys, meron naman tayo mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan. Kabilang dito guys si Sir Mark Jacos, all the way from Kuwait. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta ang kapugian nating tinataglay, sir? Pogi. Ashuriken, isa rin to guys, mga pupoging bata, di ba? Kung naghahanap kayo guys ng mga jutes na putotoys. Pero mga pogi, di ba? Sana all. Good afternoon Kuya Uragon, hindi ako nakapunta sa last LS mo dahil may problema daw si YT at takot ako ma-involve pero wala naman din ako magawa. Oo nga, wag kayo guys padadala sa mga problema ni YT guys. I will going to inform you all if in case there is a problem na nag-a-arise sa YT community. Ayan. Okay po guys, mag-alala. I will going to re-update you also. But then, ang pinakang update guys is ngayong June na to is nagdi-demonetize naman talaga ngayon guys. Nagre-review lahat ng mga account guys. Nire-review ngayon ni Google AdSense at saka ni YouTube guys. Kung kayo ba ay tapat, diba? Tapat ng OFW. Kung wala ba kayong ginawang masama sa inyong kung wala kayong ginawang mali sa inyong mga account guys, you will be spared guys from demonetization if ever you are a monetized channel. Pero kung may mga ginawa kayo dyan, dasal-dasal din pag may time. Okay lang yun, Shuriken, it's totally fine. Okay, host, patamsak naman. Sabi ni Ma'am tapat na OFW, ayoko nga, no. Oo. Ayoko nga. T5, June 5, 10:30 si Ma'am Gianna O. Sino pa ba? T6, June 2, eto, T6. Palitan natin si T6, guys. Ma'am Jeans Channel, tapos na to Ma'am Jeans Channel sa'yo. Nung June 2 pa. Chicken curry, diba? Sana all. Sarap naman na ito, chicken curry. Kaso kapag ang curry guys na sosobra na ayoko. Kasi parang putok ng mga inchik.
Oo. Alam nyo ba? Wala, hindi ko naman sinisiraan ha yung in-check, pero may mga potok. Kailan ba to? June 8, 8 p.m. Ayan. Guys, T6 guys, T1 to T6, baka naman T1 to T6. Mag-iwan kayo guys ng hashtag Uragon, baka naman ha. Thank you guys. Ano pa ba? Ma'am Betty, kumusta? No spell, no capital, Y-E-S. Sabi po nga nila, dami po talaga na demonyo. Opo guys, ingat-ingatan niyo ang iyong mga channel ha. Di ko po narinig ma'am, Jonas Salundaga. Sabi ni ma'am Grace B. Vlog, linaw ng cam ni host. Ayun. Nandito ako guys sa bahay. Pwede naman magbaba ng video or bahay Kuya Uragon. May iba sa LS takot dahil ma-delete ang channel. Guys, wag kayo maniniwala guys na once naglapag kayo ng inyong mga bahay guys, is you will be demonetized or matatanggal ang inyong mga ang inyong mga hara. Ang probability na guys is mga 0.5%. Kasi ang totoo guys, promoting one's channel, once you promote your channel in one live streaming, and if ever na nag-drop kayo ng inyong channel, it is a part of promoting your own channel in a live streaming, which is okay lang naman, walang problema yan. But then pagka cleanading nyo na yan guys, doon nagkaka-problema yan. Wag yung pina-flood, ganon. Kasi flooding means spamming din yan na tinatawag. Pero ang tinatawag na violation ng pag-i-spam is that whenever you use some mga form of mga technical terms, may mga pagmumura na kayo, may mga panunumpa na kayo, yun po, nagkakaproblema yon. That is against the community policy guys. Pero ang pag-drop ng link is totally fine. Huwag kayong maniniwala guys. Kasi kung di na po pwede guys, I will going to re-inform you all or re-update you guys. And kung di naman po pwede guys, nandiyan pa rin si Nightboot to drop your link. All you have to do is to use also Nightboot guys. So, para naman i-drop pa rin ni Nightboot ang inyong mga bahay. Trust me. Admiring you host the way you handle your LS. Ayan, thank you naman po dyan sir. Ano pa? Ma'am Betty sa Shuriken guys, nagbababa ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pagkadikitan. All you have to do is to click on that link and you will be automatically also prompted on his channel and do connect po sa kanya. Harlem, nandito rin sa atin guys. May kalab shoutout naman po dyan sa isang bugaw na nagtayo ng isang branch ng Pokpok University. Binugaw Luray. Nakatikim ng pagkaluray. Hello naman dyan kay Harlem. Welcome din po sa aking live streaming. Nakalimutan ko hashtag Uragon Titi1 Bossing. Ayan. Ma'am, basta nagbakas ka doon, ma'am, okay lang po yun. Harlem, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Harlem. Wala ba tayong papatamsakan dyan? Live Kantahan Lapagan. Ayan. Patamsak naman ako guys sa kanyang live. May free WH. Namimigay yan guys ng free WH. Si Harlem DJ Seabat Remix. DJ Seabat Remix. Guys, patamsak naman ako guys. Patamsak din po ako. Star 2. Harlem, i-type mo ang star 2. Ayan. Andito na rin sa atin guys si Harlem, Yahoo girl na may jowa. Diba? May kalab shoutout naman dyan kay Harlem ang may jowa. Pinost. Kahapon poging host, nag-alis si Nanay email na nagbaba siya ng link. May nag-chat agad na YouTube system daw. Ma'am, hindi naman po yun ma'am. If you can provide me guys a screenshot na merong ganon YouTube system. Kasi ang ginamit kasing term doon is ang ginamit na term doon is saglit. Let me recheck my email guys.
Asan ba yung aking cellphone na isa? Nawawala yung aking cellphone, guys. Eto. Kasi ang ginamit doon, guys, is na fraudulent daw na term, sabi niyan. Ang nakalagay doon is, ano ba yan? May nakita ko screenshot na notice nun. This is YouTube PH. We detected that your video is undergoing a fraudulent link dropping. It is no longer allowed on stream. Your account is flagged for deletion after notice na tinatawag. Wala naman po yun, ma'am. Kasi once ang fraudulent kasing term is pang-i-scam yun. Ang tawag doon sa fraudulent is pang-i-scam. Kung naglalapag kayo guys ng mga scam na link, ganun talaga ang mangyayari. Pero once you're dropping your channel's link, na hindi naman yan is scam na channel, di ba? Hindi naman po yun. Ano ba? Pero guys, at the end of the day, kayo pa rin ang masusunod sa inyong mga channel, whether you drop or you don't want to drop link in someone's live streaming, at the end of the day, kayo pa rin guys ang masusunod. I will highly respect your decision pa rin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maria na channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Si Ma'am Maria na channel all the way from Albay pa yan guys. Ang aking kababayan si Ma'am Maria na channel. Hello naman dyan kay Ma'am Maria na channel. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Dito lang po nakikinig sa magandang music po. Host sabi ni Ma'am Betty Betty channel. Ma'am, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Betty Betty channel. Sir Uragon T7 po, ayan. Ito pa guys, T1 hanggang T7 pala, ayan. Oo nga, T1 hanggang T7 guys. T1 hanggang T7. Kuya Uragon, pwede pa pin itong video na lang kung pwede, ayan. Sabi ni Ashuriken, sure. Ma'am Cell Life 2, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cell Life TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel also yan guys. And one of my VIP member as well. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Cell Life TV. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Si Harlem, oy, may jowa. Nakakatakot naman po host. Hindi naman po guys, kung nag-drop kayo ng mga fraudulent na link guys, just like halimbawa mga pornographic links, ayan, pwede kayong matanggal talaga sa stream, matanggal ay inyong channel guys, once you drop mga fraudulent link na tinatawag. Pero once you promote your channels, pwede po yan, once you promote your channel, your own channel, ha? Pero kapag kung kayo ay streamer, pwede kayo mag-promote. Gaya ko, pinopromote ko kayong lahat. It is totally fine. Pero once na nag-promote kayo ng halimbawa, ibang link, halimbawa, mga pornographic link sa live streaming, ganun po yun. Or pang-i-scam na link, ayan. Yan po talaga ang mangyayari sa inyo. Ganun po yun. Okay guys, matakot. And sino mang live streamer na nagsasabing ganun, gumagawa ng sarili nilang mga ng kanilang mga policy guys. Kasi ang isang account is tinatanggal naman talaga, dinidisable yan kapag once na may na-detect na may mali kang ginawa dyan sa inyong mga account. Ganun po yun. Marami, daw yan? Premier co-host, patusok sabi ni Ma'am Cell Live TV. Sige po ma'am. Master J on Q, panood naman, new vlog, content ko idol. Sabi ni Master J on Q. Mega love shoutout din po dyan kay Master J on Q. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan niya. No? Hindi niyo pa guys nakikita ang kapugayan niya. Ito. Yan guys na binababa ni Sir Master J on Q. Baka naman, Sir Master J on Q, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Master J on Q. Welcome din po sa aking live streaming. Oo nga guys, yun yung unang binugaw ni Harlem naluray. Alas 4 ng madaling araw, itinigilan ng foreigner. Oo nga. Sir, kumusta naman tayo dyan, sir? How to be pogi, sir? Premier co-host, patusok, sabi ni Ma'am Cell Live TV. Ma'am, pababa naman ako. Okay lang po ba yan? Hanapin ka. Cell Live TV. Ayan.
Copy and paste. T8. Sino ba si T8? June to eta. Kailan ba to, ma'am? Remix. June 6, 6:45. Bukas pa pala. June 6, 6:45 p.m. Ayan. 6:45 p.m. Guys, T1 hanggang T8 guys, maluoy mo. Mama Nes, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Nes Laagan. Nagpapakulay ng ating buhay. Ayun. Uy, na-miss kita Mama Nes Laagan. All the way from New Zealand pa yan guys, mga nagpapakulay ng ating buhay. Mega shoutout naman po dyan kay Mama Nes Laagan. Welcome din ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Uy, na-miss kita ma'am. Guys, ang ating super chatter, please do connect kay Star Super Chatter. Ma'am, thank you for that super chat ma'am. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Whenever guys na hindi nyo pa kaibigan guys, si Ma'am Mama Nes Laagan, all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightbot, ang ating super chatter na bibigay ng ayuda, ng kayamanan sa buhay, o diba? Mga yayamanin, sana all. Make friends guys with our super chatter, baka naman. Mama Nes, kumusta naman tayo dyan? Ma'am Claridel Ilangan, nandito na rin sa atin. Pwede po ba magbaba ng bahay bossing? Pwede po guys. Once you have the moderator function, you can drop your link. Ayan. Ma'am Claridel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Claridel Ilanga. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo ma'am. Ma'am, hindi ako ma'am nakapasok sa iyo ma'am. It is because bumiyahe kami from Pamplona to Albay. Ayan. Mama Nes, thank you for that amazing super chat, Mama Nes. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Guwapa Salaset. May nakahiga, ma'am. Oo, tapos kinalat ng sleeveless. Ang init dito, ma'am. Tapos sobrang init as in. Mama Nes, mega love shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta, biyahe host? Okay naman, ma'am. Bebe Labs, nandito rin sa atin, guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Bebe Labs, si Ma'am Victoria Culube. Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. Miss Clar, mega love shoutout po dyan sa'yo, Miss Clar. Ayan. Welcome din po sa aking live streaming. Baka guys, hindi nyo pakidikitan si Miss Clar. O diba, batang-bata. And ang ating super chatter guys, please do connect our super chatter. Si Mama Nes Laagan. All the way from New Zealand pa yan guys. Make friends guys. Oo nga. Sir, Master J on Q, mega love shoutout naman dyan sa'yo, sir. Dikitan lang tayo dito, boss. Walang bulgar ng love life, o diba? Huwag ko daw guys sabihin na may jowa na siya. Oo nga. Sabi ni Harlem, hindi ko yun sinabi ha. Oo, na may jowa ka na. Si Ma'am Jonas Salindaga talaga nagsabi na. Tapos nilike namin, pinusuan nga namin yun sa Facebook. Promise. Sana all may jowa, di ba? Isang sana all may jowa naman guys. Sige na, para kay Harlem O. Harlem O, sana all may jowa, di ba? Hashtag sana all may jowa. Guys, sige na, sana all may jowa. Hashtag Harlem O, sana all may jowa. Diba? Hindi ko sinabi ha, si Pri talaga yun, Harlem. Uy, kaibiganin nyo yan guys. Si Master J on Q. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Promise. Sir Shan TV Guwapo, nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Mga pogi, o diba? Mga pogi, mga gugugwapo, o diba? Gugugwapo, gano'n. Na mahilig sa sitaw. Kumusta naman tayo dyan, Sir Shan TV Guwapo? Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman dyan sa Sambales? Yung pinaliguan nyo, sir. Mega love shoutout po dyan kay Sir Shan TV Guwapo. Welcome back din po sa aking live streaming. Of course, nandito rin sa atin guys si Case, Keep It Simple and Survival. Mega love shoutout to you, Case, Keep It Simple, Survival. Welcome back also to my live streaming. I do hope na
you are all enjoying guys while you are in my live streaming. Sana all may jowa, o di ba? Walang bulgar. Wag nyo guys ibulgar ha. Tilapyang maligalig. Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Tilapyang maligalig ay napisti na. Oy! Sabi ni Limo. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys nandito sa atin. Si Ma'am Emeline Magdagyo. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Emeline Magdagyo na nasa harang daw po. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming ngayon. You can drop your link guys, or kung natatakot kayo guys na mag-drop ng inyong link, i-type nyo lang ang Aura, Me, Channel, o kung kaya tawagin nyo lang guys si Nightboot. Ang dami-dami nyong pwedeng tawagin guys, ayan. O kung kaya kung talagang tinatamad kayo guys, mag-isang tuldok lang kayo, sapat na yan. Hanapin ni Nightboot ang inyong mga respective channel and ibababa niyan dito guys ang inyong mga channel. Ayan, you just have to use your main channel guys. Ma'am Emeline Magdagyo, mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Emeline Magdagyo. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kubashi Shogun TV nandito na rin sa atin guys. Highly recommended monetized channel. Mga gamers yan. Mega shoutout naman po dyan sa iyo sir. Kubashi Shogun TV. Welcome din po sa aking live streaming. Sino pa ba? Guys, T1 hanggang T8. Baka naman T1 hanggang T8. Patamsak ako guys. 1WH. Hanggang saan ang T? Ang Premier. Hanggang 8 guys. 8. Tapos guys, tamsakan nyo na lahat. And sabihan nyo sa akin ang isahan ha. 1 to 8 dan, ganun. Wow, thanks sa Ready Made Jacket host. Ayan, sabi ni Ma'am Emeline Magdagyo. Ma'am, you're always welcome po ma'am dito sa aking live streaming. You can drop your link guys, or kung ayaw nyo mag-drop ng inyong link, you can call Nightboot and hahanapin ni Nightboot automatic at ibababa niyan dito ang inyong mga channel guys. All you have to do is to use your main channel, not your ninja account. Tamsak na. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Emeline Magdagyo. Guys, please do connect to our super chatter, guys. Si Mama Nesla Agan. Baka naman, patamsak naman ako, guys. BG lang ako host, luto pa ako, magpakain ng mga alaga ko ayon. Sige lang po, ma'am, sige lang po. Ito guys, Sir Joel's Finest. Wag na ninyong kinakalimutan yan, guys. Napaka-supportive, napaka-highly recommended channel yan, guys. Si Sir Joel's Finest. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Emerlyn Upadasi, dan tamsak host. Meron siyang 28 subscriber. Bakit ma'am 28 subscriber lang? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Emerlyn Upadasi. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Para naman pwede na siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ma'am Emerlyn Upadasi, mega love shoutout po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Host T1 to T8, sabi ni Ma'am Jean's channel. Opo ma'am, T1 to T8 guys, namimigay ako ng WH. Sa mga sino mang nangangailangan guys ng WH, wala kayong ibang gagawin. Magtatamsak lang po kayo sa Premier. T1 hanggang T8 ang code ni Nightboot ng ating mga Premier guys. 1 tamsak, 1 Premier, 1 tamsak, 1 WH guys. Tito Tamsak Dan, sabi ni Ma'am Beng Tuuman. Guys, ipunin nyo na. Hindi ko nakuha lahat guys ha. Tito to T8 Dancer, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ma'am, bigyan kita ng 7WH. 7WH, ma'am. Noted po, ayan. Si Ma'am Grace B. Vlog. Ma'am Emeline Magdagyo, ayan. Ma'am, bakit wala kang subscriber, Ma'am Emeline Magdagyo? Guys, you can use your main channel. You don't have to worry about dropping your link. Just sit back and type Orami channel. Ayan. Pabebe OFW Qatar. Noted po. Ayan. OFW Qatar. Ayan. 4WH. T1 to T4 Dan. 4WH, ma'am. Noted po. Ayan. Sir Uragon, pwede magpatamsak ng premiere ko po sa June 7 pa. Ayan. Sabi ni Ma'am Grace B. Block. Ayoko nga. No. Ma'am, bakit wala, ma'am? Yung binababa mo, ma'am, na link. Walang video, ma'am, yung binababa mo, ma'am. Ma'am Grace. Walang video, ma'am, pagka-clinic. Hanapin ko na lang, ma'am. Ito, OFW reggae song. Ayan. Sana all may reggae song.
Ma'am, yung binaba mo, ma'am, walang laman. Guys, please do connect guys sa our super chatter. Baka hindi nyo pa guys kadikitan ng ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter na si Mama Nes Laagan. Kailan ba to ma'am ang mo, premiere mo? June 7, 10:30 p.m. Ayan. Guys, T9 guys. T9 activated na si Ma'am Grace B Vlog. T9. T1 hanggang T9 tayo guys. Maginoo ka talaga host or thank you naman po dyan ma'am. And welcome back din po ma'am sa aking live stream. Welcome po ma'am sa aking live streaming pala yan. Ma'am Betty Betty channel 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Si Ma'am Betty Betty channel. Noted po Ma'am Betty Betty channel. Bigyan kita ma'am ng 6WH. Monetize channel guys. Laruin natin ang inyong harang. You don't have to worry about dropping your link guys. You don't have to worry about WH guys. I will going to play you nicely. Diba? Ay, may mayaman. May kalab shoutout naman dyan sa nagpapakulay. Ay, mayaman. Nakadikit, kulay dilaw. May kalab shoutout naman po dyan kay Sir Eric's Vlog. Sir Eric's Vlog, kumusta naman tayo dyan? Birthday mo ngayon, sir. Guys, please do connect to our super chatter also guys. Si Sir Eric's Vlog. Kung di nyo pa kaibigan guys, Sir Eric's Vlog, nagpapakulay. O, diba? Ang ating super chatter na si Sir Eric's Vlog. All the way from Taiwan pa yan guys. Si Sir Eric's Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa Sir Eric's Vlog. And thank you also for that amazing super chat. Sir, wala tayong pasok ngayon. Ma'am Betty Betty channel noted po. Sorry sir. Oy, Ma'am Grace. Nijo-joke lang kita, ma'am. Oy, T9 ka, Ma'am Grace. Grace. Lapit na ako sis Harlem. Sana magtuloy-tuloy na. Opo, ma'am. Tamsak na sir, musta na ayon. Ayan guys, si Sir Eric's Vlog. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Sir Eric's Vlog. Isa na siyang ganap na bayaran. Bayaran lalaki ni YouTube. Sana all. Guys, please do connect our super chatters. Si Mama Nes Laagan, si Sir Eric's Vlog. Ayan. T78, sabi ni Ma'am Betty Betty channel. +2. Noted po ma'am. Ayan. Jeans channel 1, 2. 8W8 si Ma'am Jeans channel. Ay, hala, nag-brown out sa amin. Hala, nag-brown out sa amin. Uy, bigla na lang nag-brown out kami. Hala, may mumo. Oy guys, bigla kaming nag-brown out. Sorry. Mama Elma, 1, 2, 3, 4, 5, 9. Mama Elma. Saglit lang guys, bigla kaming na-brown out. Ano ba tong ilaw na to, oy? Nengski Travel Vlog. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Nengski Travel Vlog. Nakilala ko to guys kaninang umaga sa live streaming ni Ma'am Dolores. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Nengski. Ano ba yan? Wala, nawawala ako, oy. Ma'am Nengski, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nengski Travel Vlog, keeping us also in her background. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Nengski Travel Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am, maya ma'am, bibigyan kita ng aking moderator function, yung aking computer na shutdown bigla. Ayan. Si Ma'am Beng Tuuman Vlog, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Beng Tuuman Vlog. Beng Tuuman Vlog. 9WH, si Mama Elma. Wala, hindi ko nakuha lahat. T5 done, sabi ni Ma'am Cell Live TV. Guys, maya ko guys kunin ang inyong mga ha. Kasi wala akong computer guys, nire-restart ko, nag-shutdown bigla siya. Ma'am Layfoods Vlog, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Layfoods Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na
kaibigan. Ma'am Nengski Travel Vlog, mega mega shoutout po dyan sa'yo ma'am. Sorry talaga guys, bigla kaming nag-brown out. Ayun. Nawala yung aking monitor, nawala yung aking computer. Mega shoutout po dyan sa'yo ma'am Nengski Travel Vlog ma'am. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function dito sa aking cellphone lang kasi hindi ako marunong sa cellphone magbigay ng moderator function. Guys, just a couple of minutes guys, nire-restart ko lang yung aking computer ha. Ma'am Bem Joy, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Bem Joy. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Layfoods Vlog ang ating super chatter guys. Baka guys hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Layfoods Vlog. Ma'am Layfoods, mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Layfoods Vlog. Thank you for that amazing super chat Ma'am Layfoods Vlog. Guys, binababayan ni Nightboot ang ating mga super chatter whenever na you wanna make friends in our super chatter. Pero ako guys, I recommend you to make friends with our super chatter. Monetize and then monetize channel. You can start making friends guys in our super chatter. It is because that is the key to your healthy channel na tinatawag. Malapit na guys, malapit na. Nagre-reboot lang yung aking computer. Oy, sorry naman sa inyo guys. Sorry po talaga. Sino ba? Si Ma'am Cell Live TV, ayan. Cell Live TV. Noted po Ma'am Cell Live TV. Cell Live TV. T1 to T9. 9WH Ma'am, noted po, ayan. Ma'am Gianna, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am Gianna, highly recommended channel yan guys. Isa sa mga yan guys. Isa sa mga... hindi ako makapagbigay ng jacket sa aking cellphone. Buti meron po kayo, data sir, ayun. Biglang bumalik naman siya guys, only a matter of seconds lang naman nag-brown out kasi yung aking computer yung na-shutdown. Hindi mo tuloy nakita super chat ko sa iyo, ayun. Nakita ko po yun ma'am, nakita ko po yun. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Layfoods Vlog and thank you for that amazing super chat. May demonyo na yata pumasok sa bahay kuya, di ba? Host T1 to T9 dan sabi ni Ma'am Claridel. Noted po Ma'am Claridel Ilana. Claridel Ilanga, ayan. 9WH ma'am, 9WH. Ayan, nandito na ang aking computer. Everyday Recipe, I'm here. Mega love shoutout nga po dyan kay Ma'am Everyday Recipe. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada guys si Ma'am Everyday Recipe who is in our live streaming. Our new guest guys, our new guest. Mega love shoutout to you Ma'am Everyday Recipe and thank you also for joining my live streaming. Ma'am, just give me a couple of minutes ma'am. I will going to give you all a moderator function. Jacket ikang ang tinatawag so that you can now start making friends na may jacket ayan in my live streaming as also ayan. Thank you also for joining my live streaming Ma'am Everyday Recipe, our new guest who is in our live streaming guys ayan. Ma'am Nengski Travel Vlog, thank you also for keeping me in your background together with Ma'am Garan Show. Thank you guys ayan. Naglo-loading pa ang aking computer Guys, please do connect our super chatter guys. Si Mama Nesla Agan, si Sir Eric's Vlog, and si Ma'am Layfoods Vlog. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating mga super chatter. You can connect with our super chatter. Habang binubuksan ko guys ang aking computer. Ano ba to Biglang nag-brown out. Nakakasira to ng ang power fluctuation. Enjoy, ayan. Thank you ma'am for joining also my live streaming. I will going to give you a moderator function guys. Just give me a couple of minutes guys ha. Kasi hindi pa naglo-load ang aking computer. Guys, patamsak din po ako guys. T1 hanggang T9. Shit. Hala, nag-brown out na naman, Nakakasira to ng computer. Wala pa naman akong backup. Harlem, ayan. Lady Ross, harang host. Ma'am Everyday Recipe, thank you host, ayan. Always welcome po guys. Guys, pasensya guys ha. Ay shit.
Oo nga, kasi pangalawang beses nang nagano, nakaka-shit lang. Shit, sabi ko. Ano ba? Brownout na naman. Hala, parang mawala talaga ang kuryente mo. Oo nga, naglolo ko ang aking guys, naglolo ko ang aming Tamsak Dancer Uragon. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Ma'am Inday Dario, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Inday Dario Vlog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Inday Dario Vlog who is in our live streaming also. Ayan. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Inday Dario Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Bebe, pa-help naman ako, Bebe. Pahingi ako ng aking cellphone, Bebe, doon. Yung aking iPhone, Bebe. Please. Mamimigay ako ng moderator function. Yung iPhone ko, Bebe. Harangdan, sabi ni Ma'am Emeline Magdagyo. Paypayan mo lang, dragonfly, para di mainitan si host. T1 to T9 Dan, pati sa akin, tinamsakang ko nabigay kay Ma'am Grace. Ayan, sabi ni Harlem O. Harlem O, ayan. 9WH, noted po. Si Ma'am Mariana Channel, 8 and 9 dancer. Ayan, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Noted po, Ma'am Mariana Channel, 8 and 9. Mariana Channel. Guys, yung mga wala pang jacket guys, you don't have to worry about jacket guys. All you have to do is to type Aura Me Channel, o kung kaya tawagin nyo lang guys si Nightboot. Si Nightboot ang maghahanap ng mga bahay nyo. Ibababa niyan guys dito sa aking live streaming habang binubuksan ko guys ang aking computer at ang aking cellphone na isa. Bibigyan ko kayo guys ng inyong mga respective moderators. So kaya also buksan ko lang yung aking main channel. Kasi ang tagal mag-loading ng aking computer. Pa-type naman ako guys, pa-type ako kung sino yung mga So, yung sino hindi ko pa na bigyan ng moderator function. Help po host, ayan. Ma'am, everyday recipe, meron ka na pong 6 pa lang banana ko. Sabi ni Ma'am, everyday recipe. Meron ka na ma'am na moderator function, ma'am. And you can make friends. Si Ma'am Nengski, travel vlog, hinihintay ko si moderator. Eto ma'am, okay na po ma'am, meron ka na pong moderator function. Each and every one of you guys has a moderator function guys. You can start making friends guys in my live streaming. Ayan. And I do hope that you are all enjoying in my live streaming guys. Kahit nawawalan kami ng kuryente. It's so sad. And baka hindi nyo pa guys kadikitan ng ating super chatter guys. Makipagdikitan na rin po kayo dyan sa ating super chatter. Ayan. Yes, natapos din ang harang. Sabi ni Lady Ross. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Lady Ross, na nasa harang. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Lady Ross. Welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended, very supportive friend of us yan natin guys. Si Lady Ross who is in our live streaming. Everyday recipe new po, ayan. Baka guys, hindi nyo pa guys kaibigan si Everyday Recipe. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Everyday Recipe. Mga ganito guys ang mga sinusupport. Support natin guys yung mga nagsisimulang mga YouTuber. It is because somehow kahit papaano babalik at babalik yan sa inyo. Magsusupport at magsusupport yan. Mangingist at mangingisda yan. Kaibiganin nyo yan guys yung mga nagsisimulang YouTuber. And i-guide natin guys ng tama para naman maging sila guys na mga YouTuber. Oy, bebe, wala tayong internet, bebe. Lo. T6, ayan. Wow, salamat host. Sabi ni Ma'am Nengski Travel Vlog. You're always welcome po mo. Always welcome po. Always welcome. Hala, bakit walang internet yung ang aking computer, bebe? Ano ba yan, oy? Super chatter natin guys, si Mama Neslagan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Mama Maria Lisa Sato, thank you also for keeping me in your background. Ayan, Bem Joy. Everyday recipe, dan pasukli na lang. Salamat, sabi ni Ma'am Bem Joy. Guys, whenever someone visited your channel, paalala lang po,
Pasukli na lang ha. Kayo na bahala magsuklian. Busy lang host, sabi ni Ma'am Maria Lisa Sato. Ma'am, thank you for keeping me in your background, ma'am ha. Danpul Pak na. Ayan. T1 to T9, sabi ni Ma'am Garancio. Noted po, Ma'am Garancio. Garancio. 9WH, ma'am. Ay, bakit grounded? Ang saya pala dito, Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Nensky, travel vlog. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ayan. Ma'am Laypods, nag-start na. Ano daw yan? Ano daw yan? Ma'am Laypods, nag-start na bumagsak views ko at WH. Ayan, sabi ni Ma'am Laypods vlog. Ma'am, hayaan mo lang po muna, ma'am. Oo. Kailangan mo talaga, ma'am, yung sabi ko nga, kailangan balanse lahat. Hayaan mo muna, ma'am. Bakit wala akong internet bebe dito sa aking computer? Ano bebe? Wala akong internet bebe sa akong computer. Oh. Wala, bebe. No internet access daw, bebe. Ha? Sir Ronnie Luke, mega love shoutout naman po dyan Sir Ronnie Luke. Welcome din po sa aking live streaming support lang. Kulang naman emoji mo ng PO. Ronnie Luke, mega love shoutout naman po dyan sa ating kaibigan guys. Nagbabalik natin na kaibigan. Napaka-legit and organic, highly recommended. Monetized channel also yan guys, si Ronnie Luke. Mga popoging lalaki sa balat ng tinalupan niya, no? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Ronnie Luke, welcome din po sa aking live streaming. Kung di nyo pa guys nakikita nga pogi ang tinataglay niyan. Tingnan nyo na rin guys. Makikita nyo ang kapugi ang tinataglay niya. Bakit bebe wala akong internet dito? Pero may... Kaya nga. Enjoy guys. Ay buti di ko narinig, di ba? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan yan. Oo nga. Tingnan nyo guys ang kapugian yan. Baby Mac. Garan on the way, salamat. Sabi ni Ma'am Bem Joy, saan ka na naman bossing? Shout out naman kay Tutube. Ayan, sabi ni Ronnie Luke. Hello naman dyan kay Pogs. Mega love shout out sa iyo, Pog. I miss you, Pogs. Hi. Say hi to everyone. Pa lang namin sa Waypool. Say hi to everyone. Hi, everyone. Na-miss ko ikaw, Pogs. Guys, saglit lang guys, tingnan ko lang yung connection ko. Hindi ko alam kung bakit wala akong internet.
Garan Showdown, ayun. Boss, sabi ni Pabebe OFW Qatar. Ma'am Bem Joy, hello po dyan sa'yo, Ma'am Bem Joy. Wala daw, bebe, oh. Ano bang nangyari sa aking internet? I-restart ko nga muna, guys, uli ang aking computer. Restart, eh. Bossing, kain gutom ako sa mga tinamsakan ko. Puro mga pagkain ang nagpunta ako sa mga bahay nila. Yan. Sabi naman po, Bebe OFW. Oo nga po, ma'am. Dan support assuring and host. Sabi ni Ma'am Nengski Travel Vlog. Guys, padikit naman ako, guys. Ha? Dito kay Ma'am Nengski Travel Vlog. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan. Makipagkaibigan kayo dyan, guys, sa ating kaibigan na si Ma'am Nengski Travel Vlog na nandito sa atin. Ayon. Harlem, oh, Ma'am Lipods Vlog, naubos na pala laman ng Gcash ko. Oy, Ma'am Lipods. Ang dami ko pang ano, oy. Hello, loves, mga kakikay from Gianna O. Ang ating super chatter, guys, si Ma'am Gianna O. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan niyang ating super chatter. Simply make friends also, guys, with Ma'am Gianna O na may code sa atin na JO8. For the meantime, guys, habang nire-restart ko yung aking computer, walang internet ang aking computer, simply make friends, guys, with our super chatter also na si Ma'am Gianna O, who is in our live streaming. Ma'am Gianna O, thank you for that amazing super chat, Ma'am Gianna O. Sir Jem Views, nandito rin sa atin, guys, Sir Jem Views. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jem Views. Kumusta naman tayo dyan, sir? Oh, all the way from Taiwan pa yan. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jem Views. Welcome back din sa aking live streaming. Aura Channel, sabi naman Pabebe OFW Qatar. Tambay lang ako, sir, sabi na Ma'am Inday Dario Vlog. Ito, guys, kaibiganin nyo rin yan, si Ma'am Inday Dario Vlog. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan. And doing also our live streaming around 5:30 in the morning, Philippine Standard Time yan, guys. Ronnie Luke, ayan, kaibiganin nyo yan, guys. Ronnie Luke, mga legit and organic, highly recommended monetized, mga papa balls, mga, mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan. Oo, kasama ko magpokpok yan, guys, kagabi. Oo. 5. Oo. 5 yung nasa listahan. Naluray. Oo nga. Thank you. Oo. Pinagpilahan ng mga foreigner. Sir, Ronnie, PM mo ko sa business. So, di ba? Napagod daw siya kagabi. Hello naman dyan kay Jubes. Oy. Napagod kagabi. O, di ba? O, ayun si Bebe. Ang aking background si Bebe. Di ko mahanap yung red tip. Saan ba kasi? Oo. Saan ba kasi itinapon? Oy. Yun yung suot niya kagabi, red tibak. Sa dito lang ako, guys. Sabi ng Ma'am Everyday Recipe. Ayan. Guys, make friends, guys, with our new guest, guys. Ma'am Everyday Recipe. Ma'am Everyday Recipe, I am encouraging you, ma'am, na dikitain mo, ma'am, lahat. Oo nga. Make friends to all. Ayun, napaka-legit and organic, mga kaibigan, yung mga nandito sa atin. All you have to do is, sipagan mo lang, ma'am, tapos sabihan mo kung sino yung mga dinikitan mo, ma'am, and i-shoutout natin. Ang tamang pagdidikit, guys, is manood muna kayo. Maghanap kayo, guys, ng minute video. Wag po yung mga seconds video, ha. Wag naman yung mga mahahabang minutong video, just like mga 9 minutes. Wag yung hahanapin yung mga ganon. Mga 1 minute lang pataas. Kasi based on community policy, guys. Based on community policy. Updated last March 23, 2021. Ang ating bagong, guys, ang ating bagong YouTube partner program eligibility is hindi na tumatanggap ng seconds video. Nagsimula yan, guys, noong December 16, 2020. Ayun, na-update na yan. Bagong update nung March 23, ayun. Na ang seconds video is hindi na, guys,
part ng YouTube Partner Program eligibility. Kaya maghanap kayo guys ng at least 1 minute. Tapusin nyo ang inyong video na pinapanood. Mag-comment kayo ng naayon sa video and magbakas kayo, mag-like, then mag-subscribe and yun na nga. Bell all. Para guys, ma-notify kayo guys whenever na may mga activities ang isang channel. Ganun po ang tamang pagdidikit guys ha. Paalala lang mula sa inyong kaibigan guys. Ayan. Sir Jem Views, thank you also for keeping me in your backgrounds. Kain po tayo guys. Time check tayo guys. 46 minutes past the hour of 6 o'clock. And sa ating mga super chatter guys, maraming salamat po dyan sa inyo guys. Ibiganin nyo guys ang ating mga super chatter. Marami tayo guys na super chatter ngayon. Si Mama Nesla Agan, si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Gianna O, si Ma'am Lipuds Vlog. Ayan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating mga super chatter. Unahin nyo na rin po yan, especially sa mga monetized channel. Alam nyo ibig sabihin. Oo nga. Ayun, meron na pala akong internet. Nirestart ko yung aking computer. Ma'am Tapat na OFW, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Tapat na OFW. Pasensya na guys, nag-brown out kami 2 beses. Ayan. Sana wag matuloy, oy. T1 hanggang T9 tayo guys. T1 hanggang T9. Baka naman T1 to T9. Patamsak din po ako guys habang nire-restart habang ino-open ko yung aking browser at yung aking music background. Ma'am Atimon Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan na binabantayan ko yung kanya music streaming 2 araw na. Si Ma'am Atimon Vlog, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog na tinutulugan yung kanyang live streaming. Ako yung nagbabantay. Hello naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Kanina pa ako dito, oy. Opo ma'am, pag brown out, nakita ko na ikaw ma'am. Ngayon ko lang na ulit ma'am na shoutout. Sorry po talaga Ma'am Atimon ha. Ma'am Atimon, sorry na talaga Ma'am Atimon. Kanina pa ako dito. Sorry po talaga guys ha. Sa mga delaying shoutout guys ha. Kasi siniset up ko yung aking computer as soon as possible. Pero ayaw naman makisama ng aking computer. Ma'am Emerlyn Opada C. Ayun. Thank you also for keeping me in your background guys. Sa 14 wonderful people in the house. Maraming salamat sa inyo guys. And baka guys hindi nyo pa kaibigan ng ating mga super chatter. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan sa ating mga super chatter. Si I Am Sunshine, no, diba? My only sunshine. Ganon. Good morning, sunshine. Uploading pa rin only boy. Ayan. Sige lang ma'am. Take your time ma'am. Ayan. Nabuksan ko rin sa wakas. Gianna, hanapin ko muna guys sa aking computer, yung ating super chatter. Ibaba ko muna guys ang ating super chatter. Hi Pogi, ayan, sabi ni I Am Sunshine, kalembang ko na bahay ni Gianna O, idol, sabi ni Ma'am Nengski Travel Vlog. Ayan, sige po ma'am. T7, ayan. Sabi ni Ma'am Marie, Sir Ronnie Luke, ina makpridan po saya. Sabi ni Ma'am Emerlyn Upada C.
Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Gianna O. Ayan, binababa guys ni Nightboot. Balikan kita later, Ading. Mag-upload pa ako. Emerlyn Opada si Ina McPrehere. Ayan, sabi ni Ma'am I am Sunshine. Yan guys, binababa ni Nightboot ang ating super chatter na si Ma'am Gianna O, si Ma'am Layputs Vlog, si Sir Eric's Vlog, at saka si Mama Nes Laagan. Ayan. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating mga super chatter. Nengski Travel Love ko na mention the jewel host. Ayan, sabi ni Nengski Travel Vlog. Maglagay po kayo guys ng hashtag Uragon ha. And namimigay ako guys ng WH T1 hanggang to T9. Bawat premiere na tatamsakan nyo, mamimigay po tayo guys ng WH. Ayan, all you have to do is to cast your like vote guys sa mga respective premieres and mag-iwan lang kayo ng hashtag Uragon guys sa mga sa live chat. Para naman alam nila kung saan galing guys ang ating ang kanilang tamsak. Kaya Ma'am Atimon, mega love shoutout naman dyan si Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Bem Joy, Atimon Vlog dan po kaw na bahala sa bahay ko. Salamat, sabi ni Ma'am Bem Joy. Marami kayo guys na pwedeng kaibiganin yan guys. Mga binababa ko guys na bahay. You can make friends guys with each and every one of them guys. They were legit and organic, highly recommended channel. At ang iba guys ay mga highly recommended monetized channel. Ayan. Sino pa ba? This is the mix of DJ Hard. Sapat na OFW. Sabihan niyo ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo guys. T1 hanggang T9. Ayan. Baka may mga pa kayo dyan guys. Baka may mga premiere kayo. Sabihan niyo ako guys kung may mga premiere kayo. Ilagay natin yan guys kay Nightboot, patamsakan natin. At the same time, mamigay tayo ng mga WH. Ayan. Emerlyn Opada si Cell Life TV danap po dyan sa'yo. Si Ma'am Emerlyn Opada si. Baka naman guys. Please do return the favor guys ha. Whenever someone visited your channel. Mega love shoutout naman dyan kay Bebe na nasa likod ko. Ayan. Isang kaway, Bebe. Isang kaway. Ayun. O, dalawang Bebe na nasa likod ko. Harlem, tapos na ako sa nakapin sa itaas host, sabi ni Nengski Travel Vlog. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Nengski. Napakasipag guys ni Ma'am Nengski. Kaibiganin nyo yan guys. Mga ganito guys ang sinusuport. Yung mga masisipag, mga nagsisimulang YouTuber. Kasi bibigyan ko kayo guys ng I will gonna give you one very good reason kung bakit nyo kailangan suportahan yung mga nagsisimulang YouTuber. It is because, mami na makpre, ano bang ginagawa mo, anyaman, oo, nagpapakulay. It is because guys, somehow, babalik at babalik yung mga yan. Sa inyo, everyday. Magkakaroon kayo ng watch hour, magkakaroon kayo ng views. At the same time, sila naman, magkakaroon ng subscriber kasi mangingisda at mangingisda yan sa inyo. And, wag nyo guys ipinagkakait guys na, tulungan yung mga dapat tulungan. Ganun yun. Mami na pre, ang dami kong utang sa'yo. Oo nga, tigil-tigilan mo ako, Oo. Tama na yun, Adel sulit ng tusok at bakas, Kalembang. Ayan pa guys, si Ma'am Ina McPre, kung di nyo pa guys kaibigan yan, ang ating super chatter. Marami tayo guys na mga super chatter. Tama na yun, Anyaman talaga, nagpapaulan guys. Dikitan nyo yan guys, si Ma'am Ina McPre.
ang ating super chatter, guys. Uy, mami na makpre, uy. Tubuhin talaga kita dyan, uy. Oo nga. Tama na yun. Still here, host, sabi ni Ma'am Beng to Uman Vlog. Daming kita ni Bebe Love Show, sabi. Galit na galit, gusto mo na Oo nga. Kasi, alam niyo ba guys, ang super chat is nilulubog ako niyan sa utang. Ibig sabihin, suklian ko yan. Ganon. Oo, wala akong panukli. Oo, naghihirap na ako ngayon. Namumulot na lang ako ng basura. Oo nga, walang foreigner sa pier, hindi makapamukpok, hindi makapangulboy. Oo. Yung aking bugaw lumayas, kasi siya na rin nagpokpok ng sarili niya. Ang bato, nangyayari sa Pilipinas. Yung pier sarado. Oo. Ano ba yun? Harlem o na lang sa kalam, may jowa. Misteryoso kitchen niya, sabi ni Victoria Kulube. Ilang kita mo kagabi, host? Isang Arabo. Ginawa pang hulugan. 5 gives daw. Oo nga. Kalain mo yon. Tinalo pa yung Bombay. Totoo yan, Kuya Uragon. Always ako magsipag mangisda dahil gusto ko magka 1K. Always be smart. Would if magtamsak. Oo nga. Sipagan nyo lang guys ang pakikipagkaibigan. That is the only way para magkaroon kayo guys ng healthy channel. Di na daw fresh ang pier sa Pinas Pre. Kay lugi na kayong magpipier. Oo nga. Mag-iiba na ako ng racket. Maghuhungkira na lang talaga ako. Promise. Oo nga. Sa hungkira ako pupunta. Nalagasan pala ako ng 20. Sana mga 20 pa. Oo nga. Harlem, mega love shoutout bunso ang mi jowa sana all. Oo nga, Harlem ulang sa kalam. Mama Neslaagan, sabi ni Ma'am Emerly Upada si. Ayan. Kaibiganin nyo yan guys ang ating mga super chatter. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating mga super chatter. Please do connect also guys to our super chatter. Nandiyan si Ma'am Ina Macpri, Mama Neslaagan, si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Laypoods Vlog. Ayan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really though it's universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Saan ba yun yung aking It gives me worth. And I can see her really though it's universe. Ma'am Adhel Vlog, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adhel Vlog. Tubuhin ko dito tong mega love shoutout naman po dyan guys kay Ma'am Adhel Vlog. Nagpapakulay rin po natin guys na ating bahay. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Adhel Vlog. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. And thank you for that amazing super chat Ma'am Adhel Vlog. Ma'am, thank you naman po dyan. All the way from Singapore pa yan guys. O diba? Si Ma'am Adhel Vlog na nandito sa atin. YD1, si Ma'am Yudawan guys. Hello po, Victoria Kulube. Ayan. Guys, please do connect also guys sa ating super chatter na si Ma'am Adhel Vlog. Binababayan po guys ni Nightboot ang ating super chatter. Sana all dami dugong bughaw. Oo nga. Ang daming mga mayayaman ngayon. Siguro may mga sahod na sila. Oo. Sana all. Ang daming mayayaman ngayon. Asan ba yun si Eric's Vlog? Hindi ko makita. Ayan. Okay na. Guys, binababa guys ni Nightboot ang ating mga super chatter. Please do connect guys to our super chatter.
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in it, though it's universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in it, though it's universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. Ay, asa na ba yun si Ma'am Adhel Vlog? Bakit hindi ko makuha yung ano? Ayan. Ito guys, ang ating mga super chatter. Sir Aura, question, halimbawa napalo ka ni Lolo, makaka-apekto ba yon sa application mo po? Ayan. Hindi naman po ma'am, unless otherwise meron kang copyright strike. Kung warning lang or copyright claim lang, it's totally fine. Good evening mga Lodi, ngayon lang naka-out sa trabaho, laban na yan. Sabi ni Samson Vlog. Okay, mega love shoutout naman po dyan kay Samson Vlog. Ang ating kaibigan guys na napaka-legit and organic na kaibigan, si Samson Vlog, na may kaibigan na, sino ba yung kaibigan mo Samson Vlog kagabi? Sino na ba yon? Si Dax ako, o diba? Pati si Sogo Hotel. May mga kaibigan yan guys. Nag-brown out kami. Oo nga po ma'am, dito rin sa amin. Dito lang ako host, tahimik lang. Kanina pa ako. Ma'am Adhel, thank you for that amazing super chat, Ma'am Adhel ha. Host, may idea ka ba bakit na-hold ang sahod ko? Sir, di ba dati Western Union ka? Napalitan mo ba na yun ang wire transfer, sir? Sir Ronnie Luke. Eddie Garcia Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Hi host, good evening, sabi ni Eddie Garcia Vlog. Hello din po dyan sa'yo, Sir Eddie Garcia Vlog. TV pala, TV, ayan. Welcome din po sa aking live streaming. DS para sa ekonomiya guys. Nangingisda, malaking bakulaw. DG Wells dan pulpak na sa bahay mo po. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Western Union pa rin ako. Sir, alam ko hindi na po pwede ang Western Union, sir. You have to change it to true wire transfer na tinatawag. Kasi alam ko hanggang last January na lang yon. Pero kung Western Union ka pa rin, sir, you have to re-update also your payment method. Kasi alam ko tatanggalin lahat. Alam ko tatanggalin yung Western Union. Puro na wire transfer at cheque lang ang ibibigay. It's daw Kuya Uragon, if magka-tatlo kang copyright strike, tapos na daw ka sa YT. Yung copyright strike talaga ha. Yung copyright strike. Magkaiba ang copyright claim, copyright warning, copyright strike. Ang copyright claim is yung mga CPR dyan, kung may music kayong nagamit, ganon. Copyright claim yon. Pwede mo naman, changeable naman yan, changeable. Ayan. Ang copyright strike naman guys, ang copyright warning is sometimes bibigyan kayo ng 1 buwan, 2 buwan para ayusin ang inyong mga content sa inyong channel. Like say for example, nagkaroon ng bata sa inyong channel, sa inyong video na mag-isa lang sa inyong video. And sometimes, sinasuggest ni YouTube na ipa-blurred or ipa-cut or tanggalin na lang. Ganon. Pero ang copyright strike is kapag mga halimbawa Hollywood movies, Hollywood movies, kinuha mo yung content na yun, nire-upload mo yon. Halimbawa, yung mga ano ba yung mga sikat na mga sa Korea, mga Korean series, mga nire-upload nila, yan, nai-strike yan, mga ganon. And bibigyan ka ng 3 warning yan. Kapag 3 beses ka nagkaroon ng copyright strike, talagang tatanggalin ni YouTube ang inyong channel, guys. Yun po yan. Tropang Makulit. May kalab shoutout naman po dyan kay Tropang Makulit. Bagong-bago rin po natin yan, guys, na kaibigan. Kadikitan or kabarkada tamsakdan host. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function, si Tropang Makulit. And welcome din po sa aking live streaming. Kaya hindi na ako makarenew ng membership ko. Ayan, sabi ni Ronnie Luke. Bakit, sir? Uragon, pahampas naman sa pader. Baka naman road to 60.
Guys, kaibiganin nyo to guys. Oh, road to 60. Sige na guys. Oh, isang dikit guys, mamimigay ako. Meron tayo guys na 9 Premier. Mamimigay din ako ng 1WH sa bawat didikit kay Samson Vlog. 1WH guys, ayan. Huwag kayong mag-alala guys, manunukli yan sa inyo si Samson Vlog. Napaka-legit organic na kaibigan niyan guys. Napaka-kulit. Oo nga. Ang galing niyan guys mag-English. Ayan pa guys si Ashuriken. Kaibiganin nyo rin po yan guys, si Ashuriken. Nakakatakot naman ang copyright strike. Okay lang naman 'yan Ashuriken. Ay wag na lang kayo magre-reuse content ha. Pero kung mga music lang naman 'yan, wag kayong mag-alala guys. Ang copyright claim is mga music lang, it's totally fine ha. Pero kung content na guys ang kinuha nyo, video na ang kinuha nyo, yun ang katakutan nyo. Kung kumuha kayo ng video na hindi sa inyo, yun ang katakutan nyo. Pero kung mga music lang, huwag kayong guys mag-alala. Ako ang aking live streaming is more or less mga 200 plus ang aking live streaming. Mga 175 niyan guys, may copyright claim ako. Sogo Hotel. Wala. Sino naman si Sugo Hotel? Only boy, pa-check naman please kung meron na yung premiere ko. Emerlyn Upada, si noted. Salamat ma'am sa bakas. Ako magbabalik ma'am ha. Salamat. Sabi ni ma'am Jonas sa Lundaga. Guys, bawat didikit guys, Samson Vlog, mamimigay ako ng 1WH. Sabihan nyo lang ako guys kung nadikitan nyo guys si Samson Vlog. Ayan. Baka naman guys, baka naman. 1WH bibigay ko guys, 1WH. This is the mix of DJ St. Mark. Guys, T1 hanggang T10 tayo guys, T10. And 1WH para kay Samson Vlog. T10, ayan. Only boy, pumipiyok, nagbibinata. Dan sa host, sabi naman sa D-Vlog, tropang makulit Dan, ayan. Host, baba po ako ng bahay. Opo guys, pwede kayo magbaba ng bahay. Inamak pre Dan full package po, pasukli na lang po, salamat la. 800 na ako, graduation song naman dyan, pre-bilis. O, diba? Sana all, kailangan ng graduation song. Your wish is my command. As you wish, my Lord. My lady pala. Sir, yung issue ko po is child safety po. Tapos binalik naman ni Lolo ang video ko kasi yung email is hindi naman po strike. Di po ako maka-LS dahil doon mag 2 months na po. Ma'am, kung ako sa iyo, ma'am, i-delete mo na lang. Pero ma'am, malapit ka na ma-monetize. O, para wala kang problema, ma'am. Oo. Kung okay lang mo po ba yan sa'yo, makakapit ko po kaya yan sa application ko po if ever. Ma'am, marahil, oo. Pero iset mo na lang ma'am, made for kids na lang. Iset mo na lang, made for kids. May kalab shoutout naman po dyan sa aking sa aking kapatid si Neophytes. Di ba? Nalaglag. Kumakain ng mangga, nalaglag. May kalab shoutout naman dyan kay Neophytes. Ashuriken 256 sa'yo. Ayan, sabi ni Jeans Channel. Post patamsak po sa premiere namin. Salamat, sabi ni Tropang Makulit. Ayan. Sige po, pababa naman po ako. Tropang Makulit, ayan. Dan po, T10 and dikit kay Samson. Ayan, sabi ni Ma'am Mariana Channel. T10. Ilan na ba yung natamsakan mo, Ma'am Mariana Channel? 2 plus 1 yan, ma'am. Plus 1 kay Samson. Ayan. Uragon, inaapi ako ni Dax, Kuya, pasumbong. Ipatulpo. Diba? Sa lahat po ng didikit po, mag-iwan lang kayo ng bakas. Ayan, sabi ni Tropang Makulit.
Guys, wag niyong kakalimutan guys ang ating mga super chatter na si Mama Nes Laagan, si Ma'am Ina Macpri, si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Laypud's Vlog at saka si Ma'am Adhel's Vlog. Marami tayo guys na pwedeng madikitan guys, especially sa ating mga super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo diyan guys sa ating mga super chatter. Ayan. Sinet ko na po na made for kids, sir. Okay lang po 'yun, Sir Uragon. Ayan. Opo. Yan po host, salamat po. Ayan, sabi ni Tropang Makulit. 1WH guys, 1WH sa bawat didikit kay Samson Vlog. Road to 60 guys. Baka naman guys. Oo. Road to 60. Ang cute naman ang pusang to. Oy, akin na lang to. Si Ryan Grace Vlog ka pala ha. Sir, nagtatago ka dyan sa Tropang Makulit ha. Si Ryan Grace. Ang ating napaka-supportive na kaibigan natin to guys. Marami tong ninja. Dikitan nyo to guys, si Ryan Grace Vlog. Napakarami nitong ninja. Oo nga. Sabihan nyo, Ryan Grace Vlog, padikit. Dan Pulpak, padikit. Maraming ninja, ganon. Only boy, meron na ba yung premiere ko? Ma'am, T10 ka ma'am, T10. Opo ma'am, nandito na ma'am sa T10, ma'am Ina. Okay. Ang ganda naman ito, oy. Ay. Kailan ba tong ano? June 7, 8:15 p.m. June 7, 8:15 p.m. Ayan. Ma'am Ryan Grace, Ryan Grace pala, T11, ayan, T11 guys, 11WH, bali 12WH guys. Once nadikitan nyo si Samson Vlog, baka naman guys, sige na. Sir, Master J on Q, nandito pa rin sa atin. Happy graduation, sabi ni Mama Adhel Vlog. Oo nga. Sir, Master J on Q, kumusta naman tayo dyan, sir? Ito guys, so kaibiganin nyo yan guys, si Master J on Q. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugyan yan guys, silipin nyo. Oo nga. Kasama niyan guys si Ronnie Vlog, si Ashuriken, o diba? Si Samson Vlog, mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan. Oh ma. Premiere kagabi, palambing ngayon. Meron kang premiere? Meron kang premiere, Master J on Q? Kung, pag Sir, Master J on Q, pag nagpe-premiere, at least mga 2 days mong patamsakan para madaming tamsak. Yan ang sikreto guys. Eto, sabihan ko kayo kung bakit. The more tamsak, the more ligaya sa buhay. Hindi, ganito yan guys. Ang totoo. Eto. Ma'am Ina Macpri 11 kayo. Ito guys, ang totoo guys ha. Kapag maraming tamsak yan guys, maraming nagchat-chat dyan sa inyong mga live chat guys, it will gonna goes into your metric analytics ninyo dyan sa inyong channel. Yung mga impression ratings yan guys. Ang impression ratings guys, kabilang na yung live chat nyo. Kung maraming nagchat dyan, kung maraming nagtatamsak at nagchat dyan guys, kabilang yan sa impression ratings nyo. Ang like, ang dislike, at saka yung mga comment ninyo dyan guys, kabilang yan sa mga impression ratings ng inyong video guys. Kaya kung ako sa inyo, pag nagpi-premiere kayo, at least mga 2 days, bago nyo i-premiere, patamsakan nyo ng marami. Para mas malaki ang WH natin. Ganon. Hashtag Uragon, pusi sa balat ng saging, siyang tunay, Kuya Pogi sa channel at Jonas sa lundag. Sa balat ng saging daw. Master J on Q dan, sabi ni Ma'am Emily Upada. Tanong lang po host, bakit po di na ako makapaglagay ng trailer sa premiere ko noon? Nagawa ko now, hindi na. Ayan. Ma'am, baka mali yung pagkakalagay mo ng trailer. 15 seconds pataas ma'am ang trailer ha. 15 seconds pataas ang pwedeng ilagay. Patamsak po sa premiere at padikit po si Ina Macpri na mabait, never naging bully at palagi lang inaapi. Diba? Nagsalita. Patamsak ako guys, T1 hanggang to T11.
Oo. Ma'am Jeans Channel, Ashuriken 257 sa'yo. Ma'am Jean, si Samson, Ma'am Jean. Sige na. Oo. Si Samson Vlog, guys, namimigay ako ng 1WH. Baka hindi nyo pa kaibigan, guys. And meron tayo, guys, ng mga super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan, guys, ang ating super chatter. Padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Si Ma'am Ina Macpri, si Ma'am Mama Nesla Agan, si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Leipud's Vlog, si Ma'am Adhel Vlog. Ayan. Ang ating mga super chatter na mga binababa yan, guys, ni Nightboot. Saan si Samson? SSB ang kanyang code. Nightboot, kaibigan talaga tayo, sabi ng Harlem, sabi ni Master J on Q. Guys, baka hindi nyo pa, guys, nakita yan si Master J on Q. Tingnan nyo, guys. Oo nga. Mga naglalaglagan dyan ng mga brat panty ng mga kadalagahan. Oo nga, pati yung mga brief naglalaglagan dyan. Sana all. Oo nga. Tapos tinanong ko yung Sir, ano ba ang sikreto? Sabi niya, mataimtim na dasal at maghilamos. Oo nga. Oo. Pati mga brief nagsisipaglaglagan. Sana all. Oo. Yun ang sikreto, guys. Oo nga. Hilamos lang daw, ha? Yung mga katulad kong di pogi, ha? Hilamos lang daw at mataimtim na dasal. Hindi talaga nawawala yung magdasal. Oo nga. May isa akong live streamer tinanong, Sir, how to be pogi? Manalangin ka ng 1,000 na sige kako, sir. Thank you. Uragon, gabi-gabi nyo na akong makakakakulitan dito sa live. Huwag nyo lang akong hamunin ng English cause I'm English good. Hindi kita nyo si Mas. Diba? Huwag nyo hinahamon yan. May kaibigan yan, guys, si Dax ako at saka si Sogo Hotel. Oo, ka-Englishan yan. Oo nga. How much is your name, sir? Ma'am May Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am May Vlog. Patamsak naman ako, guys. T1 hanggang T11. Baka naman, guys. Sige na. Namimigay ako ng WH, guys. Yung mga bago, guys, natin na kaibigan, guys, let me clarify to each and every one of you, guys. WH is public watch hour na tinatawag. Ang requirements, guys, para ma-monetize kayo is 1,000 subscriber and 4,000 public watch hour or WH ang kailangan. So I am giving away free WH. All you have to do is to cast your like votes, guys, sa mga premiers. I am giving away 1 WH each premier na tatamsakan ninyo. Isang tamsak, isang WH. Wala kayong ibang gagawin, guys. Mag-hashtag Uragon lang kayo. Ayan. Sinong nag-graduate? Si Ma'am Si Ma'am Jonah Salundaga. Ayan. Samson 52 kay sa'yo. Ayan. Sabi ni Jeans Channel. Pag mag-type ng mga T, alam na this. Oo nga. Si Ma'am May. Uy, may utang pa nga ako sa iyo, yung kahapon, yung nakaraang araw na plinay ko yung iniwang ko dito. May utang pa akong 8WH sa iyo, pre, sa inyong dalawa ni Ray. Si Ma'am Maylin patapos kay Ma'am Grace. Master J on Q, kinakabahan ako, Harlem Osa, hehehe. Oh. Kinakabahan daw, parang iting aso lang. I'm Samson and my name is 50 pesos. Adhel Vlog na daw sa iyo si Ma'am Emerlyn. Guys, kaibiganin niyo to, guys, si Ma'am Emerlyn Upada, si guys. Kanina pa nandidikit to. At saka si Ma'am sino na ba yan? Si Ma'am Asa na ba yan? Nakalimutan ko yung pangalan ni Ma'am Ness. Ano ba yan? Si Ma'am Emerlyn at saka yung bago natin, guys, na isang kaibigan. Asa na ba yun? Nawala na yung isa, si Ma'am, yung nakadikitan ko kay Ma'am Dolores Bihag. Dating dikit sa nakapin, sabi ni Ma'am Ate Man Vlog. Christine May.
Oy, alam na this. 6 lang, ayan. Si Ma'am May Vlog, 6, ayan. Master J on Q, pag need ko ng host sa event, kontak kita. Pero dahil friends na tayo, dapat 50% off. O kaya naman, balato mo na lang. Sabi ni I Am Sunshine. Oo, wala talagang tiwala to sa akin. Oy. Pwede naman ako libre. Hindi ako event host. Pero pwede kong pauwiin lahat ng mga bisita mo, ora mismo, para atin-atin lang lahat ng handa. Ito talaga si Ma'am Bulos talaga, bully to. Oo, ma'am. Uy, pre. Oo. Ako ang tawagin mo, tapos lahat ng bisita mo, pauwiin ko agad. Sabi ko, tapos na po ang party, umuwi na po ang lahat. Ayun, maraming salamat sa pag-attend ninyo. Kakain na kami, diba? Tapos balutan mo ako ng marami, ha? Ganon. Tamsak, uy, sabi ng Ma'am Christine May. Ma'am Christine May, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Christine May. Ayun, Ma'am Christine May, bigyan kita ng baka kay Ma'am May Vlog to. Hindi ba? Hello po dyan sa'yo, Ma'am Christine May. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, guys. Nandito sa atin si Mama Mia Soriano. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Mama Mia Soriano. Mabigyan kita ng ng Mama Mia-yang jacket, di ba? Mama Mia, di ba? Ulala. Para naman pwede ka na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Mama Mian pre, wala pang ninja, mga kapatid ko. Pinapapil at home ko lang si J on Q. Kau talaga. Nax, I Am Sunshine. Sir, pill at home, sir, ha? Oo nga. Kapag di ka nag-pill at home, sir, may tubo ako dito. 2 klase, sir. Oo nga. Merong malaki, merong maliit. Pili ka lang, sir. Maliit, latay lang. Pag malaki, comatose yun. Okay naman, pill at home na daw siya, ma'am. Oo. Punta muna ako, Kuya Urang. Kakain muna ako dahil gutom na. Sige. Oo nga. Behave na daw yan, ma'am. Oo. Wala nang mas gagaling pa kay Only Boy. Alam ko naman yun, Daijuna. O, di ba? Niloko pa ako eh. Binola pa ako eh. Ciao. Alagaan mo yan ako. Oo nga. Isabay ko na lang Shuriken at Samsung Vlog. Thank you naman po dyan kay Ma'am Jeans. Ma'am Jeans, thank you po dyan. Mama Mia Soriano, ma'am, thank you also for keeping me in your background. Baka guys, wala kayong magawa sa inyong mga buhay-buhay guys. Tamsakan ninyo ang premiere. Monetize and non-monetized channel, I am giving away WH guys. Let's gonna play all your harang as well sa mga monetized channel. All you have to do is to like that premiere na binababa ni Nightboot and mamimigay ako guys ng WH. Ayan. 11 WH, kapag dinikita nyo sa Samsung Vlog guys, road to 60, mamimigay din ako ng another 1 WH. Ayan. And sa Shuriken guys, kaibiganin nyo rin yan guys, sa Shuriken yung nakapin sa taas. Ronnie Luke, ito pa guys. Yan guys, ang kasama ni Master J on Q, di ba? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Ewan ko. Mga pokpok at callboy ang Pierre, tinalo pa ako. Oo nga. Feel at home na ba, Only Boy? Okay na. O, dyan ka na, Master Chicken. Diba? Feel at home na yan, ma'am, kasi wala namang pinili kung maliit kung malaki. Walang pinili, feel at home na yan. Pipili ka lang dalawa lang pagpipilian. Maliit, malaki na tubo. Oo nga. Pag maliit, latay lang. Pag malaki, comatose yan. Natakot sa comatose. Mama Riana channel, thank you also for keeping me in your background, Mama Riana channel. And I am hoping guys that you are all enjoying while you are in my live streaming guys. Uragon, sino gusto sumali sa Team Kulit? Register now for free. Gianna, Danpul Pakpo, sukli na lang po. Ayan, sabi ni Eddie Garcia TV. Pakain na muna ko. Nagpapakain siya. Alagaan ang wrinkles pag nagpapakain. Samsung Vlog 54, sabi ni
Jeans Channel. Sa akin, sino gusto mag-enroll? Oo nga guys, si Harlem O, meron ng branch guys ng Callboy and Pokpok University branch. Open pa ang slot, o diba? Oo. Open na open. Oo. Che, enroll na kay Harlem. Meron ng branch guys ang ating Uragon Callboy and Pokpok University. Kalain mo yun. Restream ka bukas. Ay, sige. Oy, i-remind ba ako, Harlem, magre-restream ako. Tapos, umakyat kayo guys. Yung mga gustong umakyat guys, you can promote your channel. Ugat ni Jim, salamat sa ugat, Lord. Wag niyong ini-English yan guys ha. Si Samson Vlog. Dudugo ang ilong nyo yan. Pati mga tenga nyo. Grabe yung ugat. Meron pa nga balon-balona ni Jeans Channel, o diba? Uragon. Pito po ang natamsakan ko. Sabi ni ma'am, ay ni Ray Carriaga. Ayan, Ray Carriaga. Noted. Ayan. 7. Ayan. Oy, pre, congratulations naman dyan. Ikaw ay totaling graduate na. Sana maglagas ka, ha? Mga 700 ang malaga sana sa iyo, okay? 7. Pabalik ako mga idol. Salamat guys. Baka hindi nyo pa guys nabalikan si Eddie Garcia ha. Oo, si Manoy TV. Grabe. Sana maglagas ng 700 dahil nakagraduate na. Okay lang maglagas sa akin pre, basta sa iyo ang mauna na ang 1,000 lagas. Ay mo yan, mas malala 1,000 daw malagas sa akin. Akala ko magkaibigan kami nito ni pre. Oy, pantayin mo lang oy. Guys, padikit naman ako dyan guys sa mga ibinababa guys. Baka naman. Sino pa ba? Ayan, marami kayo guys na madidikitan. Yung mga nangangailangan dyan also guys ng WH. Uulitin ko. Namimigay ako ng WH guys. Ngayon pa lang pag-ipunan nyo ng WH nyo, especially sa mga non-monetized channel guys. That is the requirements ng WH. And si Master J on Q, sir, Master J on Q, marami akong utang na WH sa iyo. Damihan mo yung mo sir, yung iyong video sir kasi yung tinamsak mo sa akin nung nakaraan is 8 WH 'yon. Ang video mo is wala pa nga isang oras 'yon. Kaya marami akong utang sa iyo sir. Master J on Q. 55 Samson, ayan. Sige po sir, Uragon, salamat, ayan. Bigyan kita sir, damihan mo sir yung yung WH, ayan. And baka gusto mo sir na gayahin si Harlem O. Harlem O, please, ikaw na bahala, i-guide mo si Master G on Q how to get WH.EC, ayan. Para naman mas mabilis. Upload na, ayan. Pag maglagas ka ng 1,000, damayan na. Ang sama ni pre sa akin, bully talaga to. Si Ma'am Ina Magpre guys at saka si Ma'am Joanna Salundaga, yan talaga ang bully sa buhay ko. Oo nga. Meron kaming isang group chat guys. Meron kami isang group chat. 3 lang kami. Ako, si Ma'am Joanna Salundaga, si Ma'am Ina Magpre. Ako lang talaga yung nabubully doon ng dalawang yan. Tapos pagdating dito sa aking live streaming guys, sila yung aping-api. Pinapalabas nila. Ako yung bully talaga. Oo nga. Sana maglagas yun. Baka matulad kay Sogo Hotel pagkalagas. Oo nga. Naging 0. Ipag-silent ko na yan, boss. Okay lang yan. Tapos guys, wag kayo guys wag na wag kayo magta-title na ngayon ng lives, silent live streaming ha, silent LS. It is because nag-update na. I'm telling you. Maraming pwedeng maging title guys ha. Wag nyo lang sasabihin na silent live streaming ang title. Basta. Ay wow pre, sana maglagas din. Akalain mo yun.
Kalain mo yon. Hello naman dyan kay Bebe. Oy Bebe, say hi. And yung ating mga super chatter guys, marami tayo guys na super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan guys. Ayan. Ang ating mga super chatter guys, binababa ni Nightboot guys. Please do connect guys sa our super chatter. Mga yayamanin. Ayun. Uragon, bulirin sila sa akin kuya. Ayun. Sabi ni Samson Vlog. Hindi. Sabi nga ni Dax, ako juts ka daw. Oo nga. Tapos wag, sabi mo wag pang ipagkalat. Parang si lang yan, parang si Harlem O. Ano ba yan? Harlem O lang saka lang. Oo, na all may jowa. 56 Samson Vlog, sana wag kukunin ni Lola. Ayan. Sa thumbnail, sir, okay lang, silent, sir. Ayan. Ma'am, hindi rin po. Kasi ang chinecheck guys ng kapag ka nag-apply kayo guys, ang chinecheck title, content, thumbnail, ayan. Pero sabi ko nga sa inyo guys, ayokong nangingialam sa mga channel. I am just here para i-guide kayo guys. Kung ano yung mga do's and don'ts. Pero kung susundin nyo, it's totally okay. Kung ayaw nyo sundin, totally fine din sa akin yun guys. It's not me who will going to suffer the consequence. Umamin ka kasi na juts ka. Hindi ako juts, hindi inamin mo kagabi. Nabasa ko yon, kausap mo si Dax ako. Oo nga, doon kay Ma'am Jonah. Kung di mo inamin, kung di mo inamin, sige mo, pagtatanggol kita. Oo nga. Di kaya. Mariana Channel dan full package, pupasukli na lang, sabi ni Eddie Garcia TV. Atay ni Jeans Channel, hello po dyan sa'yo. Umamin ka din na ikaw si Nightbot. Pinapaamin talaga nila. Bakit ba kasi, pre? Tulungan mo ako dito, pre. Kasi every time na may mga bagong pumapasok sa mga live streaming, ang pinaghihinalaan nila at ang itinuturo talagang salarin ako. Bakit ba kasi? O ako na si si Samson pala si Nightbot. Si Samson pala yun. Oy! 15 wonderful people in the house, guys. Baka hindi nyo pa guys natatamsakan yung mga premiere guys ha. Diyan si Pri guys. Ako na magsabi kung si Pri na ang ninja niya yan. Guys, kasi kilala ni Ma'am Jonah Salundaga yung lahat ng aking ninja. Kasi kung bakit kilala ni Ma'am Jonah Salundaga ang aking lahat ng ninja, kasi once upon a time, when I was in Taiwan, Jonah Salundaga opened my computer also. Buong computer ko guys is ino-open niya ni Ma'am Jonah Salundaga. Kaya alam ni Ma'am Jonah Salundaga lahat ng aking ninja sa lahat ng aking browser. Oo nga. Pag tinawag ko na pre yun na yun. Pero pag nag-shoutout ako na pre, siya na yun. Oo nga. Tapos na ako sa'yo, Samson Vlog, 7 sa'yo. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ma'am Jeans Channel, bigyan kita ma'am ng 7WH, Ma'am Jeans Channel. Ng another 7WH para kay Samson Vlog. Mama Mia Soriano, Eddie Garcia TV, dikit na tayo kuya, sabi ni Mama Mia Soriano. Ako naman, baka pwede nyo ako dikitan. Ito pa si Ma'am Gianna guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan. One of our super chatter guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys, kay Ma'am Gianna Oo nga pala si Ma'am Gianna ang ating super chatter. Padikit naman ako guys kay Ma'am Gianna ano na dyan, Gianna ayan. Sabi ni Master J on Q. Ilan ka na ba Master J on Q? Guys, padikit naman ako guys kay Ma'am Gianna baka naman. Ang nakapin sa taas guys, padikit naman po ako. Padikit na lang ako para doon ko na balikan sila, kain muna. Ayan. Ito guys, si Ma'am Jeans Channel, 7 ang ipinandidikit niyan guys. Dikitan nyo yan si Ma'am Jeans Channel. And yung nakapost sa atin guys sa taas,
Ilan ka na ba, Sir Master J on Q? Tapos na po ako kay Gia na, sabi ni Eddie Garcia at TBI. 135 ata, sir. Wow, ang bilis lang. Tamsak 57, sabi ni Ma'am Cheche. Oy, Ma'am Cheche! Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Cheche. Oy, namiss kita, Ma'am Cheche. Cheche. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheche. Si Ma'am Checha, diba? Ang tawag ko dyan guys, dalawa. Si Ma'am Cheche o kung kaya si Ma'am Checha, diba? Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel, isang ganap na bayaran, babae ni YouTube. Diba? Yan. Si Ma'am Checha. Ma'am Checha! Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Checha? Uy. Highly recommended monetized channel guys. The name is JM Channel, di ba? Napaka-bait niyang guys ni Ma'am Cheche. And nagme-music streaming every day. Pwede niyo guys gamitin ang kanyang ang kanyang mga music background, pang music background sa mga live streamer guys. Puntahan niyo ang channel ni Ma'am JM Channel guys. You can use guys the Wag niyo lang i-re-upload ha. You will be you will be charged against community policy. May 3 pa kay Ashuriken dikit ka yan. Sabi ni Ma'am Jeans. Thank you naman dyan kay Ma'am Jeans. Uy, Ma'am Jeans. Thank you naman dyan sa'yo. Padikit para mag 200 na daw guys. Si Master J on Q. Ayan. Samson Vlog dan po. Ayan. Sabi ni Rica Riaga. +1. Free. Ayan. Sir Jepson keeping us also in his background. Time check tayo guys, 38 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Ayan guys, si Ma'am Jonah Salundaga guys, dikitan nyo din yan guys, si Ma'am Jonah Salundaga. I will give you one very good reason guys, kung bakit nyo didikitan yan. It is because nagpapa-entry yan guys. The whole month is nagpapa-entry yan, si Ma'am Jonah Salundaga. Magpapa-entry. And namimigay yan guys ng isang katutak na kayamanan sa buhay. Namimigay po yan ng GCash, ng load. Namimigay din yan ng Chevrolet, namimigay ng Ducati. Ayan, di ba? Yaman. Ducati ang pag-run live stream. At namimigay ng house and lot guys, namimigay ng house and lot. Pag napanalunan nyo guys yung house and lot, meron kayo guys na libreng kapitbahay niyang chismosa. Meron na kayo guys na agad-agad na kakwentuhan sa loob, di ba? Airport din pre-isalin na yan. Mega love shoutout na. Dax you? Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Yudawan. Dax you. Mega love. Welcome din po sa aking live streaming. Eto guys, si Ma'am Yudawan, kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahang tinataglay ni Ma'am Yudawan, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Yudawan, di ba? Ang napakagandang babae sa balat ng Tinalupan guys, all the way from Korea. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yudawa na maganda. Welcome din po sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys na si Ma'am Ulirang Ina Vlog. All in one pala, ayan. Sabi ni Ma'am Ulirang Ina Vlog, nabibigyan ko ng kanyang moderator function as well para naman pwede na siyang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Ma'am Ulirang Ina Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Ulirang Ina Vlog. Thank you also for joining my live streaming. Ma'am, you can now start making friends, ma'am. Whenever you wanted to make friends also in my live streaming, or you can simply promote also your channel, ma'am. Baka may mga premiere kayo dyan guys sa ating mga bagong kaibigan guys. Patamsakan po natin yung mga premiere nyo. Huwag yung ipinagdadamot guys ang inyong mga premiere ha. Ma'am Yudawan, hello naman po dyan sa iyo ma'am. Ano yun Lods? Tutubing karayom, sabi ni Jepson. Dax you, sana all my duck you. Kambal yan ni ang tanging ina sa Amerika. All the way from Amerika pa yan guys. US of A. Ayan. Ma'am Ulirang Ina Vlog. Hello po dyan sa iyo ma'am. Kumusta naman tayo? Nakilala ko to guys kay Ma'am Dolores Vlog channel. Ayan. Ayan guys, si Ma'am Yudawa nagla-live streaming yan guys. Tuwing hating gabi. Oo na.
Oy, pre, inilalabas ni Ma'am Chichi. Oy! Pre, inilalabas si Ma'am Chichi. Oras ng mga aswang, o di ba? Piste. Guys, kaibigan niyo ito guys, so all the way from US of A, ayan, si Ma'am Ulirang Ina Vlog, ayan. Okay naman, kakagising lang, ayan. Good morning naman po dyan sa iyo, Ma'am Ulirang Ina Vlog, ayan. And thank you also for joining my live streaming, Ma'am. O diba? Napaka-legit niyang guys na kaibigan. Doon ko yan nakilala kay Ma'am Dolores Bihag, Dolores Diary, ayan, na live streaming. Nakaisdaan ko yan guys. Sir Ronnie Lu, kumusta naman tayo dyan? DJ Sivat Remix. Guys, sa mga bago natin na kaibigan guys, namimigay ako ng WH guys, free WH. Ayan, monetized and non-monetized channel guys. Magtamsak lang kayo sa mga premiere, ayan, T1 hanggang T11. Ayan guys, yung ating mga mega love shoutout sa lahat na nandito. Sabi ni Ma'am Ulirang Ina Vlog. CC1, ang tahimik ko dito, kain po, sabi ng JM Channel. Balik po ulit ako, nasa labas kasi kami. Sige lang po, Ma'am Yudawan. Ito guys, tingnan nyo guys ang kagandahan tinataglay ni Ma'am Yudawan. Kung di nyo pa guys nakikita si Ma'am Yudawan. Oo nga, ako nang nagsasabi sa inyo guys, ang ganda as in, Kaso may jowa na yan guys, si Duck Yu. La. Thank you, Duck Yu. Eto medyo busy, naghahanap saan na naman pupwesto ma'am. Ay, wag doon sa likod ng waiting shed ha. Pwesto ko yun. Kagabi nandun ka, pumesto, nakita ko. Load, start na T1, ayan. T1 guys, T1. Pabomba naman ako guys, nag-i-start na yan. Pakibasa sa CC1, ayan. Ang mapang-asar bully, walang mapagbuntungan ng pambubuli sa kaibigan kong si Pri. Ayan, si Ma'am JM Channel. Bully. Guys, pabomba naman ako guys, pabomba. 7:45 PM, ayan. Ayan, si Jepson guys, ayan, T1. Baka naman guys, pabomba. Yung sabog na sabog guys, isipin nyo impression ratings guys ang nakasalalay. Out po muna ako Sir Uragon, premiere po. Ayan, sabi ni Ma'am Mariana Chan. Ma'am Mariana Chan, ano yung premiere mo ma'am? Ma'am Aileen TV, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Aileen TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Aileen TV na nandito sa atin. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Aileen TV. Hindi ko pa ma'am naipapadala yung Toblerone ma'am ha. Hindi ko pa naipapadala sa inyo ni Pri. Ayan. T7, ayan. Pabomba ako guys, T1 and T7. Nagsisimula na rin to guys. Ay magsisimula na. Parehas sila 7:45. T1 and T7 premiering now. Ayan. Ma'am Aileen TV, hello po dyan sa iyo Ma'am Aileen TV. Harlem, thank you also for keeping me in your background guys. Guys, 10 minutes na lang ako guys. 10 minutes na lang ha. JM Channel dan po, sabi ni Ma'am Emerly Upadasi. Ayan. Guys, kaibiganin nyo yung guys, si Ma'am Jo Margel, nandito na rin sa atin guys. Ayan. Si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, si Ma'am Ulirang Ina Vlog. All the way from US of A. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Napaka-legit and organic yan guys. Si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Oo nga, kaibiganin nyo ito guys. Padikit naman ako dyan guys kay Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ang bagong-bago natin na magiging kaibigan. Kadikitan at kabarkada yan guys. The name is Ulirang Ina Vlog. Jo Margel, mega love shoutout naman dyan kay Jo Margel. Nandito na rin sa atin guys si Jo Margel. Yung aking mga pupoging pamangkin. Ayan. Welcome back naman sa aking live streaming ma. Kumusta? Asan ka ngayon ma? Nandito na ako sa bahay. Ma'am Grace, sabi ni Ma'am Aileen, ayan.
Nagsisimula na guys si tawag dito, si Jepson. Pabomba naman ako guys, yung sabog na sabog. Oo. Tapos si T7 guys, si T7, baka naman. Late boss, nagkatay kami ng baboy. Nandiyan ba kayo sa Nandiyan kayo sa kila Mamay Ondeng, ayan. Eto pa guys, pabomba din pa ako guys kay Mama Riana channel. Baka naman, hati-hati tayo guys. Sige na, dalawa ang premiere natin. Katatapos lang boss, magkatay ng baboy hello host, good evening. Sir Ray Carriaga, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ray Carriaga. Ayan. Eto pa guys, si Mama Riana channel. Pabomba naman ako. Wala kaming jacket. Ay, jacket! Si Ma'am Alsmith siya vlog, BG lang ako nandun. Si Ma'am Alsmith siya vlog. Ayan. Hello naman dyan kay Ray Carriaga. Yung patamsak host, sabi ni Ray Carriaga. Ayan. Meron kang pretty na ako yan. Ayun. Sige. Making pizza with action. Ayan. Ay, akala ko premiere. Dapat premiere mo. Para mapatamsakan natin, sir. Sana all. Ginaganon-ganon, no? Lululululululu. Filipino martial arts. Oo. Hello, Ate Jonah. Ayan. Oy, Harlem. Iba yung binubomba mo. T1 and T7, guys. Pabomba naman ako, guys. Naka-premiere na, guys, T1 and T7. Baka naman, nagpi-premiere na sila, guys. Baid Radyo, ayan. Biid Radyo, ayan. Ano daw yan? Walang panty doon sa T7. Oo nga, si Ma'am Maria na channel. Hindi namimigay ng brat panty. I-send mo daw sa mga portrait pic ni. Okay. DJ Steven Remix. Ay. DJ Steven Remix. Wala ako tibak doon. Dito na lang kasi masaya. Bahala ka dyan. Uy. Ano pa ba yan? Yahoo Bing Tuuman Vlog, sabi ni Jeans Channel. Sa T1 ka Sir Harlem, may tibak doon. Ayun. Oo nga, sa T1 guys, T1 and T7 guys. Pabomba naman ako. Full pa kay Jepson, sabi ni Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ma'am Ulirang Ina Vlog, baba ka ma'am ng bahay mo, ma'am. Oo. Tapos ipin natin, ma'am, para naman madikitan ka, ma'am. Oo nga. Ibiganin nyo yan, guys. Mabait yan, guys. Nakadikitan ko yan kay
kay Ma'am Jeans, ay kay Ma'am Dolores Diary. Ito pa guys, si Ma'am Emerlyn Opada, baka hindi nyo pa guys kaibigan to ha. Napakasipag mangisda niyan guys. Kaibiganin nyo na rin po yan, si Ma'am Emerlyn Opada C. Ngayon. Naka-BG lang si Papa Hubert. Papa Yu, mega love shoutout naman dyan kay Papa Hubert. Nandito na rin sa atin. Na may code sa akin na Papa Yu. Ayan. Na naka-BG sa atin. Hello naman dyan kay Papa Yu. Welcome din po sa aking live streaming. Time check tayo guys. 51 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Kung di nyo pa guys kaibigan ng bawat isa, magkipagkaibigan kayo. And padikit ako guys sa ating mga super chatter guys. Ang ating mga super chatter is... Ayan guys, si Ma'am Gianna O, si Ma'am Adhel Vlog, guys, namimigay ako guys ng WH sa mga gusto ng WH guys ha. Oo. Sir Master J on Q, thank you for keeping me in your background also, Sir Master J on Q. Ayan. Eto guys, padikit naman ako dito guys, kay Ulirang Ina Vlog. Huwag kayo guys mag-alala, main channel, ipandidikit din niya guys, yung main channel niya guys. And at the same time, ibididikit din niya pala, nabulol ako. Ididikit din niya yung kanyang ninja sa inyo guys, si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Nabulol ako tuloy. Sir Aldrin Gandesa, mega love shoutout naman po dyan sa aking poging kaibigan guys. Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan pa yan. Mega shoutout naman dyan sa Sir Aldrin Gandesa. Thank you also for keeping me in your background. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta? Ma, kumusta naman dyan? Nandyan pa ba kaya? Punta ako dyan. Oo. Punta ako dyan kila Mama Yunday. Aldrin Ganda sa Yahoo, sabi ni Pring. Ayan. Padikit naman ako guys sa ating mga super chatter guys. Binababayan ni Nightboot. Wala na boss, akala ko nandun kayo. Pasugod po. Ito guys, si Ma'am Saimi D Vlog. Pasugod din po ako guys kay Ma'am Saimi D Vlog. Ayan. Pabomba din ako guys para kay Ma'am Saimi D Vlog guys. Binababa niyang link. Nandito yan sa... Ay, wala pa pala. 6 minutes pa pala, ma'am. Oy! Oo. Ma'am, Ma'am Saimi D Vlog. Kay Ma'am Jonah sa lundagan natin, ipabomba. Oras yun ni Ma'am Jonah. Ma'am Jonah sa lundaga, ayan. Sir Aldrin Ganda sa hello po, sabi ni Ma'am Grace. Ray, dan po sa'yo, sabi ni Ma'am Emerlyn Opada. Andun ako kay Ma'am Mariana Channel, sir. Ayan. Uragon bukas ulit abangan kita, sabi ni Samson Vlog. Sige. Salamat naman dyan sa iyo, Samson Vlog. Ma'am Grace B Vlog, mega love shoutout po. Harlem O, sabi ni Sir, Master J on Q, kapag ka tinatawag mo ang isang channel, maglagay ka ng @ sign, tapos walang space, wag mong spacean, type mo ang pangalan niya, like what I have, type. Kasi na-highlight niyan ang pangalan. Parang yung dyan sa iyo, kapag ka itinype ko, may @ sign yan, @ sign, ayan. Na-highlight yan nag-highlight yan. Langga Jean, sabi ni Ma'am Aileen TV. Ma'am Aileen TV, highly recommended monetized channel din yan guys. Si Ma'am Aileen TV, ayan. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Aileen TV. Ma'am Ganda Aileen, sabi ni Ma'am Jean's channel. Kasama ko sa LS si Dolor. Ayan. Oo nga, magkasama sila kanina. Di na ha-highlight. Hindi, sa iyo, hindi mo makikita ang highlight niyan. Pero yung nagmamayari ng pangalan, nakikita yan, Master J on Q. Nakikita yan. Nag-highlight yan sa kanya lang. Sir Ronnie Lu, kumusta naman tayo dyan? Okay. Wala ba tayong may day ngayon dyan? Noted po. Ayan. Opo, sir. Gaya niyan, ikaw lang ang na-highlight niyan. Sa iyo lang nagkukulay orange yan. Ganyan yan.
Ano pa guys, baka may mga katanungan pa kayo guys. I have only 4 minutes more to go guys. Ayan, 4 minutes na lang ako guys. Magsisimula na rin yung live streaming. Wala pa boss. Oo nga, kapag ka may day ka dyan, pusuan ko na naman. Oh. Ay halapisti, oy. Wala, talagang brown out na. Lo. Uy, brown out na. Uy, baby, ilagay mo na baby sa ano. Nandun pala yon. Meron pa pala akong internet. Oy, brown out na sa amin. Oy, may internet kami. Baby, ilawan mo na, baby, yung solar natin, baby. Sige na, please. Thank you naman, baby, sa'yo. May internet pa kami. Brown out sa amin, guys, ngayon. Mabuti pala yung aming internet is naka-rekta sa solar namin, kaya may internet ako. Ayan. Yahoo, ayan. Brown out pero magbayad na ng wifi. Hindi po, naka-solar kami guys. Kaya may internet kami kahit may kasi naka-solar naman. Pero I just don't know kung nung oras babalik. Welcome to the club, sir. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Thank you, Ludes. Ayan, sabi ni Sir Jepson. Ayan, always welcome po. Always welcome. Guys, baka naman ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Pre, hindi ko makuha yung link mo. Hindi ko maibababa kasi wala na akong computer. Magsimula ka na pre, brown out talaga sa amin. Sana all solar. Ayun, layas na ako. Sige pre, sige pre. Oo, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga ha. Kasi malapit na din lang naman ako mag-end. Ayun. I have 3 minutes more guys. Magpaano kayo diyan guys? Magpa-entry kayo diyan kay Ma'am Jonas Salundaga kasi nga nag-brown out sa amin, o di ba? Ang ilaw namin is solar lang, ayan. Okay po, blessed evening, sabi naman Victoria Clube. Ma'am Victoria Clube, thank you naman po dyan sa inyo. And sa inyo guys, pasensya talaga ha. As much as I want to stay, ayon, ang aming kapalig, ang aming bahay is brown out sa amin, ayan. Host, salamat work muna ako. Ma'am, ulirang inang vlog, baka sakaling mapunta ako dyan, ma'am, sa iyo ha. Nagla-live streaming ka po ba, ma'am? Ang tanging ina sa Amerika, done watching na sa aquarium mo po, ayan. Sabi ni Ma'am Jeans Channel, bakit parating brown out dyan, kuya? Oo nga. Only in Bicol. Uy, bebe, tanggalin mo nga ito, bebe. Bebeng maganda. Kami may ilaw pa. Kayo wala na. Ha? Ay, meron din sa inyo. May solar din kayo na. Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Pre, magsimula ka na pre kasi hindi ko na makuha yung link mo pre ha. And mag-end na rin ako guys. Hala, yan? Sabi ni Ma'am Atimon. Ma'am Atimon, brown out sa amin ma'am. Mabuti nga pala yung aming meron naman mabuti yung aming internet is powered by solar, kaya may internet pa ako, ayan. Parang LS ni Ate Mon. Sensya na po na busy lang ngayon. Sabi ni Ma'am Yang TV. Ma'am Yang, hello naman yan si Ma'am Yang. All the way from Taiwan pa yan guys, Ma'am Yang TV. All the way from Taiwan. Ayan. Ilipat ko kayo guys si Ma'am Jonas Salundaga ha. Kasi mag-end na rin ako guys, brown out sa amin. Ate Mon, mega love shout out. Ayan. Ma'am Ate Mon, parehas na yung live streaming natin, Ma'am Ate Mon. Oo nga. Kasi nga, naka-solar lang kami. Ang aking ilaw is nandun sa likod. Ayan. Ma'am Emerlyn, I hope to see you all guys again. Tomorrow, again. 5:30 in the afternoon, Philippine Standard Time. Ayan. Lipat kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. 1 minute na lang ako guys. Ako po ang inyong lingkod guys, Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And, ayun na nga, I love you all guys, I love you all. Thank you po sa inyong lahat sa support tayo. Kay Ma'am Maria na channel. And ako guys, magpapaalam na rin po ako guys ha. Punta kayo kay Ma'am Jonas Salundaga guys, magpa-entry kayo doon kay Ma'am Jonas Salundaga. Ayan na, nag-start na guys. Mamamaalam na ako guys sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Ako po ang inyong
lingkod, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Kita-kita tayo guys bukas. God bless you all. Paalam ka na, madami ka nang nalalaman.